Good day mga ka-retro. Ayan, pagpapatuloy na naman natin ang pagkatrabaho kay Tutmo. Mga araw, lilihamin muna natin to at papakapit na natin yung bagong gulong. Tara! So yun mga ka-retro, grabe ang init ng panahon ngayon, pero tuloy pa rin tayo. Gagawin natin ngayon mga ka-retro ay lilihain muna natin tong rim, dahil kung mapapansin nyo mga ka-retro ay may mga kalakalawang na siya. So lilihain muna natin, tatanggalin natin yung mga kalawang bago natin siya pinturahan at ma-retouch itong rim para mas malinis tignan. Then pakabit na natin yung bagong gulong, sana magkasya sa ating stock rim sa ating swing arm. So last week mga ka-retro, ganito rin ginawa ko sa rim ko. Pininturahan ko siya, niliham muna bago pinturahan at naipakabit na yung bagong gulong. Ngayon gagawin naman natin yung panglikod. A few moments later. So yun mga ka-retro, tapos na natin siyang lihain at tanggalin yung mga kalawang. Natanggal ko na rin po yung kanyang disc brake. Ang susunod natin gagawin mga ka-retro ay sasabunin natin siya para matanggal yung mga langis na nilagay natin kanina habang nagliliha, at para malinis na rin yung mga ali-aligabok na nakadikit sa ating hub saka sa rayos. Tapos i-retouch natin yung mga bakbak na pintura na yan gamit ng spray paint lang. Medyo matibay naman or medyo matagal din naman bago nabakbak to. Actually yung nakabakbak dyan ay mga bato-batong natalsik po during ride. Ayan. So ayan, let's go, tara paliguan na natin. One eternity later. Ayan mga ka-retro, tapos na natin siyang sabunin, linisin para matanggal yung mga dumi. Ngayon naman ibibilad natin siya para mas matuyo siya, matanggal yung mga tubig-tubig bago natin siya pinturahan. Nga pala mga ka-retro, ito yung gagamitan natin yung pang pintura ngayon. Galing sa Ace Hardware. Ayan. Naka-autofocus eh. Ayan. So ito okay na okay ito dahil meron na siyang paint plus primer. Ayan. Ayan. May paint plus primer na siya. Okay na okay siya sa mga bakal-bakal na pwedeng kalawangin. Ayan. So papatuyin lang natin siya konti at i-apply na natin ito dun sa inner portion ng ating rim. So ayan, tuyo na siya mga ka-retro. Pwede na tayong magsimulang pagpintura. Bago magpintura, siguraduhin muna nating tuyo na siya at wala nang tubig-tubig para hindi magbubbles itong pintura ang gagamitin natin. Simulan na natin. Ayan mga ka-retro, kapag tuyo na yung first paint nyo,
Ang ginawa ko sa akin ay nilagyan ko siya ng 3 apply paikot. Then kapag tuyong-tuyo na siya, pwede na kayong mag-apply ng ito, Bossni. Ayan, nabili ko to ng 110 pesos sa isang hardware dito sa amin. So ang gagamitin ko ay flat black para maging matte color yung mga spokes niya tsaka yung hub. Ayan. So re-retouch lang natin, hindi natin necessary kailangan lagyan lahat. Ang priority natin yung mga uka-uka, yung mga bakbak para hindi mahalata at mas magandang tingnan ang ating review. Ayan. Start! So ayan, tuyo na mga ka-retro. Check natin kung ano naging itsura. Ayan, ito na yung finished product. Matte color black. Ayan, matte black. Tapos wala na rin yung kalawang mga ka-retro. Ayan, dahil 3 times yung apply natin ng paint plus primer. Ayan. So mas okay na siya. Wala na yung kalakalawang niya. Tapos yan, ganda ng kulay. Nag-blend yung ginamit kong pintura, matte color. Ayan, hindi rin halata yung mga bako-bako gawa dun sa kulay niya. Ayan, so papakabit na natin itong gulong ko. Tara. Ayan, kabit-kabit na. Ayan, si kuya rin nagkabit dun sa pangharap ko mga ka-retro. Ayan mga ka-retro, face mask muna bago tayo lumabas. Nakabit na yung aking bagong gulong. Yun, success. Yan, almost done mga ka-retro. Nalapat na lang. Tapos na tayo. And that's it for today mga ka-retro. Ayan, tapos na tayong maglapat ng bagong gulong. Check ko na lang kung kakasya sa aking Toothmore. Ayan, si Toothmore. Sana kasya siya. Tapos, yun. Sa susunod kong video i-upload ay abangan natin kung ano yung mga upgrade pang gagawin ko kay Toothmore. So sana po supportahan nyo ako, kaya kung bago ka sa channel ko, make sure to click the subscribe button below at maging updated by clicking the notification po. Maraming salamat po ulit at hanggang sa muli, Classy Nick.